nadaanan natin kanina na nadisgrasya. Ngayon lang pala yun. Doon pa rin yung mga debris oh. Yun, sabi ko sa inyo, mag-iingat po tayo. Doble ingat po talaga sa daan. Once na nasa daan po tayo, talaga nasa risk yung buhay natin. Keep dreaming. Alright, magandang tanghali mga ka-team. Welcome back sa ating panibagong episode. Alright, matagal-tagal tayong nawala mga ka-team. Alam nyo na siguro kung bakit. Sobrang busy ko ngayon pag-edit. Medyo na-busy ako sa kaka-edit ng mga logo, mga jersey design, mga layout, mga tarpaulin, pang sticker. So yan yung pinagkakaabalahan ko ngayon, sideline kumbaga. Maliban sa aking trabaho, main na trabaho, nagsa-sideline ako, gumagawa ako ng layout ng logo, mga moto, hindi lang moto, mga logo ng mga nagba-vlog sa Facebook, YouTube, yun, gumagawa ako. Tapos mga layout ng jersey, mga heading jersey, mga t-shirt, mga panglaro, volleyball jersey, mga teka, may tumatawag eh, wait lang. Si my love tumatawag, nahanap na ako eh. S12 na, wala pa akong pananghalian. Yun nga, previously nakapag-layout ako nung uniform nila my love sa volleyball league nila sa may zone 2 dito rin sa Sugod. So nilayout natin, tapos yun, naganda, sunod-sunod na. May mga nag-PPM, nag-i-inquire kung magkano. Tapos pag ayun na deal sa presyo, mura lang naman yung mga yung mga layout. Mura ko lang sinisingil kasi hindi naman talaga tayo professional, may alam lang. Alright, kaya medyo siguro madami yung nagpapalayout sa akin kasi sobrang mura nga lang, abot kaya. Sa ngayon, ko lang natapos yung package na layout ni nanay at tatay Ricky sa shop nila, yung Ricky Auto Electrical Shop. Kakatapos ko lang, tapos na-approve na nila, ready to print na. So yung pinagawa nila is pina-enhance nila yung logo nila sa shop. Yun, ginawa ko. Tapos nagpagawa sila ng tarpaulin, dalawang tarpaulin daw para sa pangalawang shop nila. And then business card, nagpa-layout din si nanay, business card, at saka gagawan din natin ng sticker, yung logo nila. Alright, sa ngayon wala pa akong machine na magpiprint ng mga ganyan, kaya umaasa ako sa mga printing shop na nandito. So all in all, layout design lang talaga yung kakayanin ko ngayon. So soon, pag nakapagpundar tayo, bibili tayo na sarili nating machine at tayo na talaga yung gagawa. Tayo yung gagawa, meaning from layout design, scratch to output na talaga, na tayo talaga yung gumawa proseso ng mga pinapa-layout nila. Alright, so yun yung mga pinagkakabalahan ko ngayon. Alright, na-miss ko kayo. Woo! And gusto ko munang i-shoutout lahat ng mga kaibigan kong nagbablog sa Facebook at saka sa YouTube, yung mga nakapag-layout sa akin ng mga logo nila. Unang-una kay Capture Freak Petikero dito sa may Southern Leyte from Libagon, at saka kay Duke Luffy, pinakaunang nagpa-layout ng logo sa akin. Pangalawa si Capture Freak. So ginawan ko rin si Duke ng bago niyang logo para sa Chipmunks Works. Soon pupunta tayo doon kina Doc kasi ipapakondisyon na natin to si Red para sa upcoming event na sasalihan natin sa Surigao, ang first Surigao 500 km challenge. Alright, isa din yan sa dapat namin i-prepare ni Myla. So ngayon na yung darating na September 4 sa may September 4, 2022 syempre 2022 doon sa Surigao. So yun, sa mga ka-team natin, suportahan nyo kami at magkita-kita tayo dyan sa Surigao. Lilibutin namin ang buong Caraga region. Alright, pangalawa, shoutout kay Doc Luffy, Chipmunks Works, at kay Capture Freak, shoutout. And then pangatlo kay Bro Roderick Fernandez, maraming salamat sa pagpa-layout ng bago mong logo para sa yung bagong channel ba o hindi, o yun pa rin pero nag-change na siya ng content ngayon. Alright, so maraming salamat bro from Maasin. Alright, and sa mga nagpagawa ng poster sa Facebook poster, yung mga pinag-edit ko na mga pictures nila, credit sa lahat ng mga petikero doon sa mga pinag-send sa akin ng mga picture. So maraming salamat sa inyo, sa mga Leyte del Sur petikeros at saka sa iba pang petikeros dito sa Region 8. Mabuhay kayong lahat.
and more power sa mga pages niyo. Alright? So, sino pa ba? Meron pa yung napagawa sa akin. Nakalimutan ko na. At sa SSBC, sa ka-team ko, sa badminton club, progress pa rin yung layout dun. Matatapos din natin yun. Ilalabas din natin yung final layout ng bagong jersey namin sa SSBC. Alright, so abang-abangan yan. And ngayon, naka-line up is yung Grind, ano ba yun? Grind Libagon. Parang basketball team o basketball association sa Libagon. Nag-PM sa akin si J Mags. So nagpapa-layout din sila ng t-shirt, full sublimation jersey nila. And yon yung magiging ano natin, lineup natin ngayon. Yun yung gagawin natin. Teka lang, papart ko lang. Alright, pero mamaya na yan. Sa ngayon, punta muna ako kina my lab kasi manananghalian ako kasi wala pa akong pananghalian. So magkikita-kita tayo mamaya. Babalikan ko kayo. Alright, see you, peace. Alright, what's up mga ka-team? Magandang hapon. Kinabukasan na to nung pinapanood nyo kanina. Hindi natin na ipagpatuloy yung pagbablog natin kahapon kasi sobrang busy. May mga naging kliyente tayo na urgent yung mga pinapalayout nila, kaya medyo na-outload yung pagbablog natin kahapon. So ngayon, tayo ngayong Nahulid Libagon kasi pipick upin natin yung pinagawa natin sticker para sa kliyente natin. So yun nga, wala pa akong machine, hindi pa ako makakapag-produce ng sarili ko mismong mga produkto. Hanggang layout lang muna ako. So soon makakapagpundar din tayo ng mga machine na magagamit natin. So hopefully soon magkakaroon tayo ng shop na yun na yung magiging full-time ano natin, full-time business, full-time income natin sa darating na mga panahon. Alright, araw ng linggo ngayon, sigurado ko pakaraming nagra-rides ngayon. So ingat sa lahat ng mga nagra-rides ngayon. Kung saan man kayo mapunta, doble ingat sa daan. Hindi natin alam yung peligro na nasa daan, kaya doble ingat. At saka huwag tayo maging kamote sa daan para iwas disgrasya. Alright, so biyahe lang tayo konti and tara, samahan nyo lang ako. Woo! Napakaganda ng mga tanawin sa Southern Leyte. Alright, palayan, napakasarap tignan, berdeng berde. Yan o, tignan nyo naman, napakagandang ng tanawin. Dito lang yan makikita sa may Southern Leyte, sa part na siguro to ng Libagon o I don't know, sa Mac ba na ba? Mac? Sugod pa ba yan ng Mac o Libago na? Basta dito, banda. Napakaganda, napaka-relaxing. Nahulid Libagon, Nahaong. So hindi ito Barangay Nahulid Elementary School. Dito na tayo sa may Nahulid, pero hindi ko alam kung saan yung lugar nito, saan yung location nito. Danny V Digital Printing Services. Doon pala sa may elementary yung papasok. Dito papasok. First time ko dito eh. First time ko makapasok dito. Ito yung elementary nila, tapos may construction. Ito siguro yun. Ngayong hapon. Thank you. Home base lang pala siya. Ayos din eh. Apaka solid ng gawa. Kaya check nyo yung page nya, Dana V ba yun? Dana V Printing and Services, if I'm not mistaken. Ipapop up ko na lang yung logo nya at saka yung link ng page nila. Teka lang, picturean natin. Napaka-solid ng gawa. Napakaganda ng quality oh. Gloss. Napakaganda ng quality. Goods na goods yung quality. Yun. 60 pieces na sticker para sa Ricky Auto Electrical Shop. May sticker na kayo. Nay Christine, Tatay Ricky. May tarpaulin, may logo pa. May business card pa kayo. Saan pa kayo maghahanap niyan?
Kaya avail na kayo ng package ko, from layout to output na printed. Yes, mission accomplished tayo ngayon. Let's go home. Yun ulit, shoutout sa Hanabi Printing and Services, if I'm not mistaken. So check nyo yung page nila, yung mapagawa ng sticker. Apaka-solid ng gawa. Yung pinagawa ko doon para sa kliyente ko, ina Nanay saka Tatay Ricky, is ano, gloss, circular na logo na gloss na laminated. Ano rin yun, waterproof na yun kasi na-laminate na yun. So talagang mahaba-haba yung buhay ng sticker na yun. Hindi yun basta-basta na ano, na fade kasi laminated. Alright, so solid dun yun. Papagawa tayo dyan minsan. Teka lang, may nabilitaan ako yung nadaanan natin kanina na disgrasya. Ngayon lang pala yun. Ito yun oh. Yan oh, may mga debris pa dun sa ano, dun sa kalsada. Dun pa rin yung mga debris oh. Yun, sabi ko sa inyo, mag-iingat po tayo. Doble ingat po talaga sa daan. Once na nasa daan po tayo, talaga nasa risk yung buhay natin. Kaya doble, triple, o basta mag-ingat talaga pag nasa daan. Hindi natin alam, sa sobrang ingat natin, hindi natin namamalayan yung kasalubong natin o yung nasa likod natin naman yung ano, maghahatid sa atin sa disgrasya, di ba? So talagang be a defensive driver. Maging alisto palagi sa daan. Yan yung palagi kong sinasabi, maging alisto sa daan. Tapos helmet talaga, helmet, yung quality na helmet talaga mga katim. Quality helmet. Di bali nang mahassle kayo sa helmet, mainit sa ulo, mahassle bitbitin. At least safe po tayo, di ba? Meron ngang mga naka-helmet na malubha pa rin yung naging kinalabasan pag na-disgrasya Paano pa yung pag hindi ka nag-helmet, di ba? So talagang prone ka. Hindi naman talaga 100% na may sasalba ka ng helmet, pero at least ma-minimize natin yung impact o yung pwedeng maging head injury natin, kasi yun talagang ulo natin yung pinaka-prone, pinaka-critical na bahagi ng katawan natin. Kaya kung pwede, mag-helmet talaga. Helmet. Huwag po tayong babiyahin ng basta-basta nang walang naka-helmet, kasi talagang napakadelikado bumiyahe ngayon. Diyan papuntang Sogod proper, dito naman papunta to dito papuntang Agas-Agas. Ito yung lumang daanan ng mga sasakyan nung hindi pa nagawa yung tulay dun sa Batang. Dito dumadaan, umiikot pa sila dun sa Ibudibod bago mapuntahan itong mga lugar dito. Kotse sa likod, paunahin ko na. Okay po, mauna na po kayo. Ay, isa pa. Okay po, mauna ka na po. Ingat sa biyahe. Ito, napakasarap din ng view dito. Ito yung area, ito yung spot na sana mag-pictorial taking kami sa jersey namin na violet ni My Love. Maganda ditong view to, diba? Napaka-solid din yan Yan, dire-diretso mo yung daan na yan is papunta yung Agas-Agas Bridge. May buhangin. Yan. Doon, papuntang Agas-Agas Bridge doon sa kabila. Eto, pabalik na to, papuntang Sugod. Ito yung mga barangay dito na madadaanan, Ibudibod, saka Barangay Curva, sa may Malupao, saka doon na, basta papunta tong Sugod pag diretso motor. Yung bagong quarantine facility dito sa Sugod, yan yung ginagawa nila. Yan, dito sa may Barangay Ibudibod yung bagong quarantine facility ng Sugod. It's clear. Yep, home sweet home. Yun, mamaya ulit may lalakarin kami ni My Love sa Sugod. So kita-kita tayo muli mamaya. See ya. Keep dreaming.